So hi guys, welcome to our another episode of unboxing. So ngayon is mag-unbox tayo ng spring type airsoft gun na nabili ko sa Shopee. So ito yun. So ito ay replika ng Beretta M92. Saka yung lock. And then itong grip, hand grip, yeah. Made of ABM plastic, yeah. Ayan, so maganda siya, mabigat, parang totoo. So ayan, so yung moving parts lang dito is itong lock, tsaka yung hammer, yan, hammer. And then ito is design lang, ayan, hindi mo move. Tsaka rito, ayan. Then try natin ikakak. So ito is spring type, so which is spring type means one cock, one shot. So ikakasa mo at ititira mo, ayan. So isang kasa, isang tira, ayan. Try natin, walang bala. So try na natin ikasa. So kapag nakataas to is, which is lock siya, hindi mo makakasa. Ayan, hindi mo makakasa yan. And kapag naka-down yan, ayan, okay na. Kakasa natin. Ayan. So ito na. So ang nagandahan ko lang dito is ito. Ayan, maganda siya. Kaso hindi siya bumubukas dito. So yung totoong barrel or airsoft GBB type is bumubukas to. Ito yung labasan ng cartridge. Ito is hindi. Ayan. Ayan lang. Ayan, try natin. Ayun. So maganda. So nabili ko sa Shopee for 1,005 pesos. Kasali na yung shipping. Yeah. Ilalagay ko lang sa description yung link kung saan ko nabili yung itong airsoft na to. So ayan. So ito yung side. Ayan. Ito yung moving parts niya.
hammer at saka yung lock. Then sa kabila, ayan. Sa likuran, ayan, maganda. Ayan. Sa taas, ayan. Ito. So hindi siya recommended for kids below 18. So ayan. Kasi nga masakit to kapag nakatama. So ito lang. So maganda siya. So recommended siya for beginners. Yeah. So for target practice lang. Ito yung kasama niya. So put in the box. So ito natin kung meron pa. Ay, ito. Ayan, may kasama pa pala isa. So ayan. Wala na. So ito yon. Ito lahat na kasama. So ayan. So maganda. Okay siya. So yun lang. Itatry ko muna. So itatry ko muna yung kung paano siya. Sorry. So ayan. Ito is huwag kayong gagamit ng ganitong BB. So hindi ko recommended na gumamit ng ganito. So kung makikita nyo is my lines. So hindi ko gusto yung ganito. Gusto ko yung solid kasi nakakasira. So pero try natin sa isang bala. So ayan. Teka lang. So before that, gagamitin natin ng eye protection. So yan. Isang bala lang. So unlock natin. Bam. Ayan. So try natin. Oh, sobrang dumi. Hindi pa ako nakalinis dito. So try natin. Ayan. Diyan. So ito try natin dyan. Ayan. Fire. So malakas. So isa pa. Ayan. Try naman natin sa karton. So ito yung karton. Ayan. So ayan, isang bala lang. Unlock. So ayan. Try natin. So bumalik, which is hindi gaano malakas. Okay lang, pero okay lang siya. Ayan. Pero ito yung tama. So ayan, napunit. So ayan. So yun lang. So para sa mga beginners, yan, or hindi mag-target practice nang hindi gaanong gusto yung maintenance. So ito lang, recommended sa mga beginners. So yan. Yan. So yan lang. So thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Huwag niyo rin kalimutan i-click yung notification bell para ma-notify kayo if ever na may bago akong unboxing gaya nito. So ayan. So yun lang. Peace. Keep safe guys. So yun lang. Bye.